channel. Okay guys, for today's vlog, we're going to unbox Lazada product. Okay. Ngayon, dahil monetize na ako, nakatanggap ako ng gift from my sister. This one. In-order niya to sa Lazada. Kasi, alam nyo guys, siya yung nag-inganyo sa akin na maging YouTuber. Yeah. Na talagang, ang tagal niya akong pinilit na gumawa ng channel. Hindi talaga, sabi ko wala talaga akong time. Pero, ayun, napilit niya din ako. And thanks God naman, after 2 months na na-monetize ako. Just go to Jewel Reyes, or you can see it here beside me, Jewel Reyes, and then you can see also the okay. Na-distract ako sa kapatid ko. Nagsiselfie kasi siya. Nagsiselfie kasi siya. Okay, yun nga, back tayo dun sa pinag-uusapan natin. Makikita nyo dito, ayan yung channel niya, Jibel Reyes. Visit nyo siya, especially para sa mga OFW. Marami kayong matututunan dun sa vlog niya kasi more on OFW yung topic niya. At baka may magtampo dito kasi itong yung nag-distract talaga sa akin kanina, i-subscribe nyo na rin siya. Si ano yan, si Girly. And dito, ito yung ano niya, yung channel niya. Ma-enjoy nyo rin naman kasi ang ano niya is about sa mga ano niya, sa mga event niya, kasi ano siya tawag dito, majorette siya, tapos flutista din, tsaka ang dami niyang event. Tsaka wait niyo yung mga tutorial niya kasi magaling din siya mag-makeup. Pero tama na tayo sa pag-endorse sa kanila. Back to the topic na tayo. Eto, mag-unbox na tayo dito. Okay. Hindi siya nakabalot ng Lazada, pero Lazada talaga siya. Kung makikita niyo, andito yung Lazada. Pero, kahit ako hindi ko makita kapag hinaharap ko sa camera. Pero, ano talaga siya. Ito na. Okay. Mahirap siyang buksan. Medyo mahirap-hirap lang buksan ng konti. Okay, dahil wala tayong gunting, magtsaga-tsaga tayo. Ayaw ata ipubukas ng Lazada. Masyado siyang sealed na sealed. Dikit na dikit siya talaga dun sa ano niya, sa plastic niya. Okay. As you can see, sa picture pa lang, ring light siya. Magagamit ko daw kasi ito para sa mga vlog na gagawin ko. Okay, buksan na natin siya. Okay, let's see what is inside. Okay. Okay, ito ang stand niya. Okay. Gano'n kaya kataas to? Ayan, tatluhan. Let's see. Ano naman to? Monopod? Oh, monopod. Paano ba to?
Dual purpose siya. Pwede siyang monopod. Pwede rin siyang stand ng string light. Ito siya. Ayan. Tsaka yan, no? Ayan yung tingin ko, ha? Tingnan natin. Diba? Diba? Ang galing kong manghula. Okay. So, ayan, mahaba-haba siya. Social. Feeling artista ako nito. Siguro itong monopod kasing height ko. Cute size kasi ako, guys. Kung hindi nyo, kung share ko lang, cute size kasi ako. Pero gano'n kaya siya kahaba? Paano nilalagay ang dito, ang cellphone? Let's see. We're not yet done. Excited ako. Okay, ito yung kanyang ring. Ring niya. Okay. Sana hindi ko pala muna kinabit yun kasi mabigat. Kaya natin yan. Ang social naman nito. Ewan ko lang kung hindi pa ako gumanda sa camera. Okay. Ayun na yun. Ayun na yun. Ganyan na siya. Okay. Nayuyuko siya. Nagaganyan. Naro-rotate. So, ito. Yan. Check natin kung para saan to. Okay. Para hindi lang, wala lang siya. Hindi ko alam kung para saan siya. Siguro pang pasikip lang. Katulad sa mga monopod. Okay. USB type siya. Aba, social, may plus, minus, ano pa siya. Tingnan natin kung anong function niya mamaya. Okay. Last na to. Wala na tayong matataktak. Wala na tayong matataktak. Ayun. Thanks to Girly, hinahanda niya na yung paano natin yun. Pang testing. So, what is this? I don't get what is this. Yeah. I don't know. Maybe alam mo. Do you know how to use this one? But okay. Ito. Okay, pa-try natin sa kanya kung paano. Papangal ata to. Okay, check natin. Ito natin gawin sa okay. Natatanggal pala. Ito natatanggal ito. Okay. Ito. Dito lang. Or, extend. Okay, tinuruan niya ako. Sabi sa inyo, hindi ko alam. Natatanggal pala yung sa taas niya. Yung bilog. Yung kaninang sabi ko, hindi ko alam kung para saan. Ito pala yun. Ulitin natin. Yung ginawa niya. Eto, ididikit mo pala siya dito. Ayan. Didikit pala natin siya. Social. Hindi ko alam. Nangangain siya. Nangangain siya ng maganda. Okay, tapos eto, ididikit naman siya dito. As for her, didikit siya dito. Okay. May mga pinaggagawa ko sa buhay ko. Okay. Ito ata ang pampasikip. Ito. Sa baba. Yung gitna. Okay.
hindi ko siya ma-move yung sinasabi niyang gitna. Baka ito. Wait lang. Papaluwag yan. Okay. Ito, pampaluwag nito. For what? Diba? Pero it's fine. Ito, yung, sa bilog siya, pang-adjust. Pag-a-adjust mo siya kung paano mo ayusin, kung paano dating ni ring light. Okay. But, ganun. Ito, para saan naman to? Yung para sa gitna yan. Para ma-adjust yan. Okay. Para pampasikip, tsaka pampaluwag lang siya. Tapos, when everything is fine, yan, ilalak na natin. Bad trip na siya sa akin. Okay. Lock na. Session naman. Okay. I think it's fine na. Let's try it. Let's try it na. Okay. So, USB type siya. Hindi siya basta direkta. At least, pwede natin siya idikit dito sa charger natin. Okay. Let's see. Ayan, naka-charge na. So, let's see. Ganyan na siya, may pindutan siya. Mas maganda kung nakaharap na siya. Pindutin na natin tong on and off button. Oh. Oh. Ganyan pala ang itsura niya. So, may plus, minus. Check natin yung plus. Okay, minus. Okay. Para naman siya sa panghina tsaka pang ano lang ng my God, sakit sa mata niya ha, in fairness. Dapat malayo ka. Okay. So, meron siyang, ano to, rotate. Ayan siya, may rotate something. Sige, gamitin natin ang ating ring light para makita nyo. Ayan. Ayan, may rotate. Try natin siya. Okay. Check natin kung ano mangyayari. Siya nababago pala yung ilaw. So, tatlong kulay. Yan. Ito yung tatlong kulay niya. Anong kulay ba to? Basta ito alam ko puti. Ito dilaw. And this one. Basta ilaw siya. Summer. Summer. Summer parang may effect lang may summer. Okay, patayin na natin kasi ang sakit ka sa mata pag masyadong malapit. Ayun. Okay. Wait lang. Check natin yung monopod niya. Check natin ang monopod niya. Yun lang yung ano niya. Hindi ba magagamit yung monopod sa cellphone? Tingin ko hindi. Gamit. Di ba may yung sa may monopod natatanggal din sa mga taas, no? Okay. So, sabi niya magagamit din daw to sa cellphone. Kapag yung sa taas, na pinaka-monopod daw. So, hindi ko pa siya matatry. Wala siyang free. Kasi wala siyang free. Yeah, wala na talaga siyang free. Hindi nakasama. Titingin ako ng monopod one time. Kaya ano yan, nakaganyan ako. Ang layo. Ayan. Or, alam ko meron din ganito na ring light. Same ng design. Ang alam ko meron siya yung dito, yung lalagyan, yung may cellphone. Yung may lalagyan na ng cellphone. Alam ko meron nun. Camera? Yeah, yung sa cellphone, sa camera, yung holder. Yung parang pang monopod talaga. Ganyan. Akala ko yun yung bibigay sa akin.
Pero, pero okay lang. Thank you to my sister for this one, no? Ayun, so, ayun na yung pag-unbox natin ng Lazada product. Pero maganda siya ha. So, wait nyo yung second vlog ko na gamit ko na to. Okay. Hey guys, ayun na yung ano natin, yung review natin sa pag-unbox ng Lazada product. Nasihan naman ako kasi kasi ang cute niya. Kasi height ko. Pero hindi ko lang alam kung ano tawag dito, kung tama ba yung mga pinaggagawa ko. Pero meron naman akong naging guide na excited din siyang gamitin yon. So, ayun na. Bye guys! And then, let's see each other again to my next vlog. Bye!